Good morning. Monday na naman. Nandito na naman po tayo sa ating kusina. Magluluto na naman po tayo para sa ating tanghalian. At ang lulutuin natin ngayon ay pork mechado. Ito po yung mga sangkap. Yan. Tomato paste and tomato sauce. Bawang, onion, and bell pepper, at ang ating pork na gagamitin dito sa ating pork mechado. Tara't umpisahan na po natin itong ating pagluluto ng ating pork mechado. Karon, initin lang natin itong ating mantika.
Ayan, maraming salamat po ulit sa mga patuloy na sumusuporta, mga kaibigan sa YT. Salamat po. God bless po. Kainan na po. Bye-bye.